The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Magandang hapon! Live na live tayo ngayong araw ng Lunes at ito ang Alagang Ako Bicol. Kasama ko ngayong hapon si Dr. Rubens Malagueño, ang General Physician ng Tanchuling General Hospital. Magandang hapon po sa iyo, Doc. Magandang araw sa iyo, Rizal, at sa lahat ng mga live viewers at listeners ngayong hapon. And live din tayong napapanood sa ating official Facebook accounts sa Tabang Ora mismo at Action Co Digital. At napapanood din tayo sa Congress TV tuwing Sabado at Linggo, alas 2 hanggang alas 3 ng hapon sa Congress TV Digital, Channel 13.2 sa Mega Manila, Channel 17.2 naman sa Albay, Camarines Sur at Camarines Norte, Channel 10 sa Masbate at sa mga gumagamit ng digital box. I-scan nyo lamang at hanapin ang Congress TV. At kung kayo ay may hinaing o nais mabigyang linaw patungkol sa inyong mga medikal na pangangailangan o sitwasyon, tutok lamang sa aming programa at maaari rin naman kayong mag-iwan ng inyong mga katanungan o komento sa ating live chat at aming bibigyan ito ng pansin. At isa na nga sa ating bibigyan pansin, ito Doc Malagueño, isang ginang mula sa Uwas Albay ang dumulog sa ating programa dahil sa kanyang bukol na iniinda. Ayon kay Evelyn Madara Morco, 43 taon na raw niya itong tinitiis. Ang kanyang panawagan, panoorin natin ito. Ako po si Evelyn Morco, taga Camagong, Uwas. 55 years old po. Noong 12 years old ako, napansin ko na may tumubong bukol sa braso. Kasing liit po ng butil ng mais, di ko lang siya pinapansin hanggang sa lumaki na siya ng lumaki. Di ko pinapansin kasi nagbabakasakali ako na matatanggal din siya, mawawala siya. Pero habang tumatagal, ayan, lumalaki siya. Hindi naman po siya sumasakit, kaya lang ang iniisip ko naman baka dumating ang panahon, sumakit siya, lumala siya. Paano na po? Wala po akong panggastos. 43 years na siyang ganito. Sirap ng buhay, hindi mapa-check up, hindi maano, kasi walang pera, walang maipagamot. Bilang isang nanay, iniisip yung sa mga pamilya, sa mga anak, kaysa sa pangsarili. Pagkasakali lang po ako na may makatulong sa akin. Timing naman po na may napasyal na mga Ako Bicol. Baka sakali pong matulungan nila ako, pa-check up man lang. Kung sakali, hindi na siya lumaki. Baka sakaling matulungan naman ako matanggal tong bukol ko sa braso. Para naman po maging komportable naman ako. At kasama natin ngayon sa ating studio si Nanay Evelyn. Magandang hapon po sa iyo, Nanay Evelyn. Bakit ka po naiiyak? Sa sobrang tuwa lang po na na bigyan po ng tong bukol ko. Pwede mo po ba sa amin maikwento kung ilang taon ka po bago mo po napansin na may tumubong bukol dyan sa inyong kilikili? Mga mga
12 years old po akong pansin ko po na mayroon akong tumutubong bukol. Parang maliit lang po siya, parang butil lang po ng mais siya. Hanggang sa, ito na nga po, lumalaki na siya. Di ko lang po siya pinapansin kasi parang, wala naman pong panggastos. Kaya, hinahayaan na lang po. Nabanggit niyo po na bata ka pa po nung napansin niyo po itong bukol. Nabanggit niyo po ba ito sa inyong mga magulang? Opo. Nagpatingin po kayo sa doktor? Hindi na po. Kasi Bakit? inaano ko nga po yung panggastos, mahirap lang po kami. Tapos yung mga magulang ko, wala naman pong... Kailan po ito Trabaho. nanay lumaki? Ngayong may asawa na po ako, lumalaki na siya. Paano ito nanay nagsimula sa tingin niyo po? May kwento po ba or may ginawa ka po ba? Wala po. Basta lang po siya tumubo. Opo. Gaano po siya kalaki nung unang tumubo? Parang yung mais ba, yung butil ba ng mais. Maliit lang. Opo. Ginamot mo po ba siya or may ginawa kang gamot para dyan? Wala. Wala ka pong ininom Wala. kahit na ano? Wala. Sa ngayon nanay, ano pong pinagkakaabalahan natin? Sa bahay, yung mga magtanim, mag-alaga ng mga hayop. Sa bahay po, yung mga gawaing bahay po. Tapos yung apo ko po ngayon. Kamusta naman po ang buhay? Ito po, kahit pa paano nakakaraos din. Nakaka-apekto po ba yung bukol ninyo sa pang-araw-araw po na inyong gawain? Hindi naman. Hindi naman. Hindi naman. Masakit po ba ito, Nay? Ay, kung minsan, parang bumibigla na lang siyang kumikirot. Tapos, wala na. Pag wala pong trabaho, ayaw, napapansin po yung kirot ng masakit po. Pero pag nagtatrabaho, hindi po. Ano po yung mga kadalasan po ninyong nararamdaman? Wala naman. Sintomas? Wala lang. Wala. Pero mabigat po ba ito, ma'am, sa inyo? Hindi naman, parang nakasanayan ko ng siya, yung andyan siya. Dok, sa ganitong klase na may bukol, na bigla na lang tumubo kahit wala kang nararamdaman, normal pa po ba to? Lahat ng mga tumor sa ating katawan na hindi talaga dapat nasa ating katawan ay abnormal. Mga abnormal growth yun ng ating selula ng katawan natin. Sa sitwasyon po ni Nanay, Dok, ano po yung napansin ninyo? Okay, napansin ko, ma'am, yung bukol niyo ay matagal na. Opo. So, almost 40 plus years na. So, ibig sabihin mo kang benign tumor ito, hindi naman siya malignant. Ito ay tumor ng soft tissue ng kanyang katawan. Oo. Ano po yung kadalasang epekto nito, Dok, kung mapapabayaan yung ganitong klaseng bukol sa katawan? Okay, so mukhang lipoma lang naman to, no? Kapag napabayaan ito, very rare instance lang naman yung pwede itong mag-transform or mag-evolve para maging malignant or cancerous. Very rare lang naman. Yung mga ganitong bukol, Dok, paano po ba siya tumutubo? Lahat ng mga tumor ng ating katawan, ang simula niyan ay dahil sa pagbago or alterations ng cells ng ating katawan. So, from normal cells, nag-transform siya into abnormal cells hanggang sa hindi na kayang ma-regulate nito yung sarili niyang pagtubo. Kaya, yan, patuloy na pagtubo kahit hindi na dapat siya tumubo. May gusto po ba kang itanong kay Nanay Evelyn tungkol po sa kalagayan niya? Okay, Nanay, lagi po bang sumasakit yung tumor ninyo? Minsan lang po. Hindi naman po, talagang madalas sumakit. Hindi naman. So, hindi naman po namamanhid yung kamay ninyo? Hindi po. Kapag gumagawa kayo ng mga gawaing pambahay? Hindi naman. Hindi naman po. Hindi naman po napaparalisa or kaya humihina? Hindi. Para Nanay mabigyan na ng kalinawan yung sitwasyon po ninyo, nandito po si Doc. Malagay nyo para po tingnan ka. Sige po, Doc. Okay po. Nay, suriin ko lang po, Nanay, yung bukol po, Paano po ako ng... Sige po. Okay. Ang laki niya, Doc. Oo, no? Pagin ako ng kamay niya. Nararamdaman niyo po ba dito? At yan nga po mga kaalaga, ongoing na ang pagsusuri ni Doc Vince kay Nanay Evelyn. At sa ating pagbabalik ay ating aalamin ang ilang detalye mula sa inisyal na pagsusuring isinagawa kay Nanay Evelyn. Magbabalik pa ang Alagang Ako Bicol. Marhainal daw sa idugabos. Ang
Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa Indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa, ang libreng gupit, asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitang unyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa Indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa saindong abos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Dakulang salamat po asin maray na aldaw sa Indong Abos. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arab po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ka-aksyon! Nais mo bang maging parte ng aming production team? Kahit nasa Albay, Sorsogon, Catanduanes, Masbate, Camarines Norte, at Camarines Sur, maaari kang mag-apply. Naghahanap kami ng executive producers, researchers, cameraman, editor, graphic artist, at social media specialist. Send your resume to actionco.hr@gmail.com o magpunta sa aming tanggapan, Actionco Center, Embarcadero de Legazpi. Share your skills and be part of our growing team. Apply na! Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano,
Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Kapag bihira ang sakit, bihira rin ang sagot. At sa oras na lumala, bawat segundo'y mahalaga. Dito, may mga doktor na handang humarap sa hamon. Live upang suriin, tulungan at magbigay pag-asa. Bawat tanong may kasagutan. Bawat pasyente may pag-asa. Dahil sa puso ng serbisyo, nandito ang Alagang Ako Bicol. Malapit na. May problema ka bang legal o may tanong kang nais ikonsulta? Attorney, may problema po ako sa lupa. Biglaan lang po akong pinaalis sa inuupahan ko. Ano po ang dapat kong gawin? Huwag kang mag-alala. Ako ang iyong kasangga. Attorney Jill Bongalon po, sa ating bagong programa, bibigyan natin ng solusyon ang inyong mga problema. Nagbabalik ang Alagang Ako Bicol. Kasama pa rin natin si Dr. Rovins Malaganyo, ang General Physician ng Tanchuling General Hospital at si Nanay Evelyn. Doc, kamusta po yung naging initial check-up po natin kay Nanay Evelyn? Okay, base sa aking paunang pagsusuri sa bukol ni Nanay, mukhang ito ay isang uri ng lipoma or benign tumor sa fat tissue. So ito ay benign lang naman, bihira naman tong maging cancer. So pwede naman siyang patanggalin niya kung gusto niya pang ipatanggal ito. Ano po ba, Doc, yung mga kailangan ni Nanay na laboratory test or i-undergo ng medical treatment para pumawala yan? Maalis na yung bukol. So, kung gusto ni Nanay ipatanggal yung bukol na yan, kailangan mo na siyang masuri ng internal medicine doctor. Kailangan mo na natin ma-clear yung tinatawag natin cardiopulmonary clearance kung pwede siyang mag-undergo ng surgery or operasyon. Tapos, pwede nating ipa-ultrasound para makita natin kung ano yung laman ng bukol at ipa-biopsy natin. At kapag nakita na sa ultrasound at biopsy kung kailangan tong tanggalin, papatanggal. Pwede naman natin ipatanggal ito, ipa-operahan. Oo. Dagdag katanungan lamang po, Doc. Ito bang mga bukol na tumubo sa katawan ng isang tao, maaari po ba itong galing po sa lymph nodes natin? Okay. Meron tayong mga tumor din sa lymph nodes, meron din naman tayong tumor sa iba't ibang parte ng katawan natin. So, itong tumor na ito mukhang hindi naman siya sa lymph nodes. Mukhang sa fat tissue layer siya. Ang tawag natin dito ay lipoma. Kapag sa lymph nodes naman, ang tumor, ang tawag natin doon ay lymphoma. Lymphoma. Yun yung pagkakaiba. Yun ang pagkakaiba. Ito, Doc, na bukol, saan ba ito talaga ni Nanay nagsimula? Sa kilikili or sa ibaba na po ng kilikili niya? Mukhang sa may yung tumor niya ay nasa may upper arm ni Nanay, sa may braso, sa medial aspect ng kanyang braso. So mukhang di naman talaga siya sa may armpit or sa may kilikili ni Nanay nagsimula. Yung mga ganitong klaseng bukol, Doc, saan pa maaaring tumubo sa ating katawan? Actually, yung lipoma pwedeng tumubo kahit saang parte ng ating katawan. Na kapag may isang bukol na pong tumubo na lipoma sa inyong katawan, maaari ka pa po bang tubuan ito sa iba pang parte? Oo naman. Kapag nagkaroon ka ng isang case ng lipoma, maaaring tataas yung risk
na pwede ka pa ring tubuan ng lipoma sa ibang parte ng katawan. Pero hindi naman po ba ito, Dok, nakaka-apekto sa iba nating organs? Lalo na sa, kunyari, sa malapit dito sa dibdib ni nanay, hindi po ba ito makaka-apekto sa kanya? Okay, kapag ang tumor ay sobrang lumaki, pwede itong magkaroon ng komplikasyon, katulad ng compression sa nerves at sa arteries at mga ugat na pwede magdulot ng komplikasyon. So, katulad ng sa bukol ni nanay, malapit siya sa nerves dito. Meron tayo dyan na nerves, na brachial plexus na tinatawag. Kapag ito ay naipit, pwedeng mag-cause ng paralysis at pagkamanhid ng distal aspect or dulong bahagi ng kanyang kamay. Nakakaramdam ka ba, nanay, ng pamamanhid po ng mga daliri ninyo, kamay? Hindi naman. Pero kung minsan, pag nagtrabaho, ay yung pag sobrang pagod. Pero pag wala. Okay. Sa sitwasyon po ninyo, baka po may gusto kayong itanong kay Doc para po malinawan na din po kayo. Ano kaya, Dok, hindi naman po mahirap siyang, yung matanggal ba? Yung lang ang inaano ko kasi, gusto ko talagang matanggal na rin siya. Kasi parang pag may kausap ako, yung nakikita nila, ito, tatanong kung bakit mataba. Okay, so lahat ng mga procedure, surgical procedure, may mga akmang risk factors. May mga risks sa procedures. So, depende sa kung ano makita ng surgeon kapag ito ay tinanggal. Kasi kapag yung tumor ay nababalutan yung nerves, pwedeng magkaroon ng komplikasyon sa nerves. So, yun ang mga risk. Kaya tinatanong ko kanina si nanay kung gusto niya itong ipatanggal. Maaari din naman natin itong ipatanggal. Pero may mga possible risk during the procedure na mangyari. Ano po yung possible risk na yun? Katulad ng damage sa nerves at mga blood vessels. Kung saan pwedeng nako-compress or nako-compress ng tumor na ito. Pwedeng maipit yun or pwedeng masira, pwedeng maputol inadvertently or di sinasadyang pagkaputol ng mga nerves kapag inopera natin yung pasyente. Sapagkat kung makita natin yung tumor ni nanay ay malapit sa mga ugat, sa arteries at nerves na pwedeng mag-cause ng inadvertent damage sa mga nerves na ito kapag inopera natin yung pasyente. Kapag nangyari po yan, Doc, na sinasabi niyong risk, ano po yung posibleng mangyari kay nanay? Depende sa kung anong parte yung maapektuhan. Kapag yung nerves yung natamaan, pwedeng maparalisa yung kamay, maaaring maparalisa, pwedeng mamanhid. Kapag naman yung major arteries yung matamaan, pwedeng, pero bihira naman itong mangyari. Oo. Yung ganyang klase ng bukol, Doc, hindi na siya nadadaan sa gamot-gamot, no? Operasyon na po talaga yung dapat gawin. Oo, Rizel. Tama yan. So usually lahat ng tumor, wala tayong pwedeng ibang gawin dyan, kundi operasyon. Tatanggalin natin. Oo. Para mag-undergo si nanay ng operasyon, Doc, paano po or ano po yung payo niyo po sa kanya or mga process na kailangan niyang i-undergo? Okay, so una, ipapa-ultrasound muna natin to para makita natin kung ano yung laman ng kanyang tumor. Pangalawa, i-undergo natin siya sa internal medicine clearance or CP clearance para makita kung siya ay pwedeng operahan. At pangalawa, idudulog natin siya sa surgeon para ito ay masuri at mapagplanuhan kung anong klaseng magandang procedure ang gawin para kay nanay. Sa ngayon, Doc, ano po yung maipapayo nyo kay nanay na paunang hakbang na gagawin niya? Okay, sa ngayon, relax ka muna dyan, nanay. Mag-relax ka, nanginginig sila, nakikita kasi ako. Relax ka muna, nanay. Okay, so kapag na ultrasound na yan at na CP clearance ka na, so, pwede na tayong magpa-konsulta sa surgeon para ito ay maoperahan. Yung ganyang klase ng bukol, Doc, okay lang ba siyang naiipit or kapag na hindi nakakahinga, kumbaga, or mas nakakapagpalala pa yun sa bukol? So, syempre kapag naipit ito, masakit, di ba? Masakit. So, pwedeng maipit, pwedeng mag-cause siya ng pain doon sa area. So, pag naipit ito. So, pwede naman siyang uminom ng mga pain relievers kapag ito ay sumasakit. Dok, sa proseso ng biopsy, may ilan sa ating mga kababayan na natatakot sa prosesong ito kasi daw may mga iba na prone daw ito sa cancer. Gaano po ito katotoo or haka-haka lamang ba to?
Actually, depende to sa klase ng tumor. Kapag ang tumor ay malignant or cancerous, kapag nasira yung kanyang boundary or yung kanyang barrier, pwedeng kumalat ito sa ibang, pwede itong mas lumaki pa or mas kumalat sa ibang parte ng katawan. Kaya dapat kapag ito inabiopsy, dapat agad-agaran itong maoperahan agad. So saan ba, Doc, si nanay pwedeng magpa-opera at magpagamot at i-undergo lahat ng mga laboratory test na nabanggit po ninyo? Okay, madami tayong mga magagaling na surihano or surgeons dito sa Albay. Pwede siyang magpa-opera sa public hospital dito sa atin sa BRHMC at meron naman tayong mga surgeons na magaling din sa private hospitals, katulad ng sa Tanchuling. Tanchuling, naintindihan po ba yun, nanay? Opo. Handa po ba kayo sa prosesong ating pagdadaanan? Hindi ko pa po sure kasi parang ninenervous po kasi ako pag saka di ko maano kung anong lalabasan pagka-operasyon ko. Dok, may dapat ba si nanay ikatakot if ever mag-undergo siya ng operasyon sa sitwasyon ng bukol niya ngayon? Yun nga yung sinasabi ko kanina kay nanay, kung ito ay naka-apekto na sa kanya pang araw-araw na gawain or activity of daily living, sa kanyang trabaho, kung ito ay nagkakos na ng discomfort sa kanya, maaari itong ipa-opera niya. Pero kung siya ay merong takot or anxiety sa maaring komplikasyon, nasa kanya yun kung ipapaalis niya pa ito or ipapatanggal niya pa ito o hindi. Sa sitwasyon po ngayon ni Nanay Evelyn at ng bukol niya, ano po yung payo niyo sa kanya? Ang payo kay nanay ay iwasan mo naman yung stress. Huwag ka munang matakot sa tumor mong yan. Kasi benign lang naman yan. Kasi nabanggit mo kasi kanina, ilang taon nang ganyan na siya, hindi naman siya lumalaki na. Opo. So, di naman siya masyadong naka-apekto sa yung pang-araw-araw na gawain. So, hindi naman po siya, Dok, nangangailangan ng agarang operasyon? Oo. Hindi naman siya emergency procedure. Ang ating gagawin ay isang elective procedure. Kapag sabing elective, optional. So, nasa kanyang desisyon kung ipapatanggal or hindi. Kapag hindi niya ito ipinatanggal, itong tumor na ito, hindi naman siya nakakamatay. Kanina nabanggit niyo yung stress, napayo niyo kay nanay. Ito bang stress, Dok, kadalasan talaga? Ito ba yung sanhi ng pagkakaroon ng bukol sa katawan? Actually, ang stress, isa lamang siya sa mga risk factors ng tumor growth. Kasi kapag ikaw ay na-stress, syempre bumabagsak yung immune system mo, yung ating regulation ng katawan natin. Kaya may posibilidad na magkaroon tayo ng mga ganitong klaseng sakit. Kopya po, nanay? Handa na po ba kayo magpa-check up or ipatingnan muna natin sa doktor? Hindi pa naman tayo magpapa-opera kasi kadepende pa din yun, Dok, di ba? Sa doktor, sa magiging payo ng doktor na titingin po sa inyo sa hospital. Pero if ever, kahit ano man po yung mangyari, handa po ba kayo sa prosesong ating haharapin or pagdadaanan? May takot pa din po kayo? Ano po yung takot? Bakit saan po nanggagaling yung takot na yan? Baka kasi pag natanggal na, hindi na ako So, tulad ng mga ginagawa ko ngayon. Wala na, hindi na ako siyempre, mababawasan yung trabaho ko. Kaya yun ang inaalala ko. Kasi may nag-aaral pa sa akin. Dok, kung bibigyan mo ba si nanay ng assurance para hindi na siya magkaroon ng takot sa kanya, para na din maipagaling yung bukol niya sa braso, ano po yung gusto niyong ibigay na assurance sa kanya? Okay. Kapag nag-undergo ka na, ma'am, sa pagsusuri katulad ng ultrasound, kapag nakita natin na yung tumor ay hindi naman nababalot yung mga nerves at blood vessels dyan, magiging safe yung kanyang operasyon. Nanay, hindi naman po nangangahulugan na porket may risk factor na sinasabi si Doc, ay nasa yun na yung mga risk factor na yun. Yung operasyon po ay hindi naman sinasabi ni Doc na magiging delikado para sa iyo. And for sure naman po na yung mag-o-opera sa inyo ng doktor ay skilled na, kumbaga, nahasa na at veterano na sa kanyang profession. Okay? Kung kailan nyo man po, nanay, gusto ipa-opera, nandito lang po ang Alagang Ako Bicol. So, suporta po kami at handa ka po naming tulungan kung kailan ka po handa. Okay? May gusto ka po bang sabihin kay Doc Malaganyo? Salamat po, Doc, sa payo nyo na
na maano po tong bukol ko. You're welcome po, Nanay. Sa ating pong programa, Nanay. Pasalamat po ako kasi nakapunta po sila sa bahay, doon sa amin. Ay, nabigyan po ng pagkakataon na ma-check up po ang aking bukol. Paalala ko lang din po, Nanay, kailangan po natin mag-undergo ng mga laboratories or para doon po natin malaman kung ano na po talaga yung current situation ng bukol po ninyo sa inyong braso. And yes, mga ka-action, Nanay Evelyn, wag po kayong mag-alala. Iulitin ko lang, nandito po ang ang Alagang Ako Bicol. Handa po kaming sumuporta at samahan ka sa bawat prosesong na inyong pagdadaanan. Okay? And yes, tandaan mga kaalaga, mas maigi nang alamin ang tunay nating kondisyon upang magkaroon pa tayo ng pagkakataong maagapan at hindi na humantong ito sa mas malalang sitwasyon. At sa pagbabalik ng Alagang Ako Bicol, ating aalamin ang isa sa pinakamalubhang sakit sa bato na kadalasang nararanasan ng ating mga kababayan. Ito ang chronic kidney disease. Huwag kayong bibitaw at magbabalik pa ang Alagang Ako Bicol. Marahin aldaw sa Idugabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa Indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang sa tuyang programa ang libreng gupit, asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitangunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa Indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ang Ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindogabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig, asin pagtitiwala, naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan, asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan, asin magkasararo para sa mas malusog, asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po, asin marahin na aldaw sa Indogabos. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Inat sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon.
Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Dako laon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ka-aksyon! Nais mo bang maging parte ng aming production team? Kahit nasa Albay, Sorsogon, Catanduanes, Masbate, Camarines Norte, at Camarines Sur, maaari kang mag-apply. Naghahanap kami ng executive producers, researchers, cameraman, editor, graphic artist, at social media specialist. Send your resume to actionco.hr@gmail.com o magpunta sa aming tanggapan, Action Co Center, Embarcadero de Legazpi. Share your skills and be part of our growing team. Apply na! Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Kapag bihira ang sakit, bihira rin ang sagot. At sa oras na lumala, bawat segundo'y mahalaga. Dito, may mga doktor na handang humarap sa hamon. Live upang suriin, tulungan at magbigay pag-asa. Bawat tanong may kasagutan. Bawat pasyente may pag-asa. Dahil sa puso ng serbisyo, nandito ang Alagang Ako Bicol. Malapit na! May problema ka bang legal o may tanong kang nais ikonsulta? Attorney, may problema po ako sa lupa. Biglaan lang po akong pinaalis sa inuupahan ko. Ano po ang dapat kong gawin? Huwag kang mag-alala. Ako ang iyong kasangga. Attorney Jill Bongalon po, sa ating bagong programa, bibigyan natin ng solusyon ang inyong mga problema. Nagbabalik ang Alagang Ako Bicol. Ano nga ba ang chronic kidney disease? Ano-ano ang mga sintomas na ating maaaring bantayan upang maiwasan ang malubhang sakit na ito? Sabay-sabay nating alamin sa report ni Camille Gonzalez. Panoorin natin ito. Mabilis, mailap at silent killer kung ituring ang sakit na ito. Isang problemang medikal hindi lamang sa Pilipinas, kundi pati na rin sa buong mundo. Dahil mahirap tukuyin ang mga sintomas nito, hindi malabo na ang akala mo'y normal na estado ng iyong pangangatawan ay dahan-dahan ng pinahihina o pinapatay ng traidor na chronic kidney disease. Ang CKD o chronic kidney disease ay ang pagpalya ng kidney sa pagsasala ng dumi at excess fluids sa ating dugo. Kidney disease ang ginagamit na terminolohiyang medikal kapag mayroong abnormalidad o pinsala sa kidney. May tuturing naman na chronic ito kapag ang kondisyon ay mahirap gamutin at tumatagal ng mahabang panahon.
Batay sa isang pag-aaral noong 2022, umakyat na sa 35.94% ang mga kaso ng CKD sa Pilipinas. Mas mataas kaysa sa global average cases na 19.1% hanggang 13.4% lamang. Kaya naman, mahalagang alamin natin kung ano nga ba ang pinagmumulan ng sakit na ito. Ilan sa mga dahilan ng pagkakaroon ng CKD, ang diabetes, high blood pressure, aging kidneys, sakit sa puso, labis na katabaan, history ng kidney issues sa pamilya, at ang proteinuria, ang pagtaas o pagtagas ng level ng protina sa ihi. Upang malaman kung ikaw ay may chronic kidney disease, kinakailangan pang sumailalim sa dalawang klaseng pagsusuri, ang estimated glomerular filtration rate sa pamamagitan ng blood test at urine albumin creatinine ratio sa tulong ng urine test. Sakaling makumpirma na mayroong CKD ang isang pasyente at mapag-alamang malala na ito, kabilang sa mga posibleng simptomas ng sakit ay ang mabula at napapadalas na pag-ihi hanggang sa pagtulog, panunuyo at pangangati ng balat, pamamaga ng talampakan, paa o kamay, pananakit ng dibdib, pagkahilo, pagsusuka, maging ang neurological issues gaya ng pagkahilo at seizure. Bago pa humantong sa dialysis at kidney transplant ang gamutan, mas mabuti na iwasan ng palalain pa ang sakit. Kaya mga kaalaga, kung ikaw ay kumpirmadong may CKD, maaari mong subukan ng ilan sa mga paraan ng pagmumonitor at pagpapagaling na ito. Magbawas ng timbang kung ikaw ay overweight. Ihinto ang paninigarilyo. Iwasan ang mga pagkain na may high sodium content. Siguraduhing nakakainom ng 2 liters o 10 basong tubig araw-araw. I-monitor ang blood pressure at sugar. Magpakonsulta sa doktor ukol sa mga kinakailangang bakuna. Huwag basta-bastang iinom ng mga gamot, lalo na kung ito'y nakakasama sa kidney, tulad ng anti-inflammatory at herbal medications at recreational drugs. Sa kasulukuyan, siguradong patuloy pa rin ang pagdami ng kaso ng chronic kidney disease, kaya hanggat maaari, regular na magpakonsulta sa doktor. Ugaliing makiramdam, makialam at manaliksik kung kinakailangan upang aksyong medikal ay agarang matugunan. Ako si Camille Gonzalez at nagpapaalala na sa bawat kaalaman, ligtas ang kalusugan. At kasama pa rin natin si Doc Vince Malagueño. Doc, ito bang sakit na chronic kidney disease? Ano ba yung pagkakaiba nito sa acute kidney disease? Okay, so unang-una, Rizel, ang chronic kidney disease ay isang irreversible damage sa kidney. Ibig sabihin, kapag nag-start na magkaroon ng damage sa kidney, hindi na ito maibabalik pa sa normal. Medyo matagal yung onset ng chronic kidney disease. Nagsimula from months to years. Samantalang acute kidney injury naman ay reversible. Ibig sabihin, kapag nawala yung risk factors or yung cause ng pagkasira ng kidney, babalik ulit sa normal na function ng kidney. So, sa madaling salita, pag nagkaroon ng isang tao ng chronic kidney disease, ay malabo na itong gumaling mula sa sakit na ito. Tama po ba, Dok? Maaring tama. Kasi ang chronic kidney disease, kapag nasa first stage pa lang ito, may chances or probability na maibalik pa rin sa normal ang kidney function. Pero kapag ito ay nasa late stage na, malabo na maibalik sa normal na function ng kidney. Nabanggit niyo po, Dok, yung stages ng chronic kidney disease. Ilang stages ba meron itong chronic kidney disease? Sa ngayon, meron tayong 5 stages ng chronic kidney disease. Stage 1, Stage 2, Stage 3A, 3B, Stage 4, and Stage 5. Yung pinakamalala doon ay yung Stage 5 yes, na. Yes, tama ka, Rizel, Stage 5. Subject for operation na po ba itong sakit na ito kapag nagkaroon ng chronic kidney disease? Operasyon? Meron muna tayong mga pwedeng medical management para ma-optimize yung medical condition ng pasyente bago tayo magsagawa ng kidney transplant. Pero kapag ang kidney failure or chronic kidney disease ay end stage na, so doon tayo magdidesisyon kung kailangan na talagang magpa-kidney transplant ang pasyente. Pero meron tayong mga medical management maliban sa kidney transplant, kaya sobrang mahal ng kidney transplant, milyones. Yes. So pwedeng mag-undergo muna ng pasyente ng hemodialysis para ma-optimize
yung kanyang medical condition. Kapag stage 1 pa lang, Doc, yung chronic kidney disease ng isang tao, subject for dialysis na po ba ito agad? Or... Hindi naman, Rizal. So, meron tayong mga conditions or criteria para ang pasyente ay pwede nang i-dialysis or hindi. Katulad ng mga komplikasyon, katulad ng hirap sa paghinga, congestion, sobrang pamamanas na hindi na nawawala kahit tayo magbigay ng gamot or diuretics, at mga iba pang mga komplikasyon. Gaano po katotoo, Doc, yung mga sabi-sabi ng mga tao na kapag nasobrahan ka sa pag-inom ng mga soft drinks, pagkain ng mga junk foods, ay talagang magkakaroon ka ng chronic kidney disease? Gaano po ito katotoo? Hindi naman siya risk factor sila. Okay? So kapag lagi tayong umiinom ng mga soft drinks, tataas syempre yung ating sugar. So kapag tumas yung ating sugar, pwedeng tayong magkaroon ng tinatawag nating osmotic diuresis. So madi-dehydrate tayo because of osmotic diuresis, and ang dehydration ay risk factor sa kidney disease. At sa chicherya naman, kapag tayo laging kumakain ng chicherya, hindi tayo masyadong umiinom ng tubig, ang nangyayari ay nagkakaroon tayo ng overload ng sodium or mga chemical sa ating kidney. At itong sodium overload na to sa kidney ay pwedeng mag-cause ng kidney damage. Kidney damage. Sino-sino po ba, Doc, yung mga prone sa sakit na to? Ang mga may risk factors na magkaroon ng kidney failure or chronic kidney disease. Sa chronic kidney disease, ang number 1 cause dyan, we have your diabetes tsaka hypertension. So yung mga pasyenteng diabetic at hypertensive, sila yung usually na nagkakaroon ng chronic kidney disease. Kapag may chronic kidney disease po ba ang isang tao, visible yung mga sintomas nito, Doc, or hindi? Oo. Meron tayong mga makikitang mga simptomas or senyales sa katawan ng pasyente. Lalo na kapag ito ay nasa late stage na ng kidney. Unang-una, namumutla sila sapagkat yung ating red blood cells ay nakadepende yon sa function ng kidney. Kasi yung kidney natin ay nagpo-produce ng hormone, ng tinatawag natin na erythropoietin, na siya yung nag-stimulate na mag-produce ang ating bone marrow ng red blood cells. So kapag meron tayong chronic kidney failure or chronic kidney disease, yung kidney ay hindi nakapag-produce ng akmang erythropoietin, kaya ang pasyente ay number 1, namumutla, babagsak yung hemoglobin. Pangalawa, pwedeng mangitim yung pasyente dahil sa deposition ng mga waste products sa skin. Na itong waste products ay dapat matanggal ng kidney. Ngayong sira na yung kidney, itong mga waste products na ito, katulad ng urea, ay nag-accumulate sa skin. Kaya makita natin siya sa skin. Gaano po ba kahalaga sa katawan ng tao ang organ na kidney? Okay, so ang kidney ay essential organ, vital organ ito. So kapag wala tayong kidney or sira yung kidney, mamamatay tayo. Pero dalawa, di ba, ang kidney ng isang tao? Pero okay lang ba na isa lang yung kidney ng isang tao? Okay, meron tayong mga pasyente, rare cases ng pasyente na isa lamang yung kidney. Okay, although isa lamang yung kanilang kidney, they are functioning well. Okay, so as long as normal yung natitirang kidney, pangalawa, dapat wala siyang risk factors. Maagapan dapat yung diabetes, hypertension, at dapat hindi siya ma-expose sa mga chemicals or mga nephrotoxic agents. Kapag sinabing nephrotoxic agents, ito yung mga substances na pwedeng mag-cause ng damage sa kidney natin. Curious lang ako, Doc. Ano ba yung pinagkaiba ng function ng katawan natin kapag dalawa yung kidney natin doon sa isa lang ang kidney? Okay. Prone ba sila sa mga sakit or hindi naman? Mas maganda syempre na dalawang ating kidney sapagkat yan yung binigay sa atin ni Lord. So kapag nabawasan ng isa, ibig sabihin, mas mahihirapan na mag-function yung isang kidney kasi yung kanyang work, mag-overwork siya. So kapag isa lang yung kidney natin, mas mataas yung risk na mag-fail yun. Okay. Pero may mga pasyente tayo na isa lang yung gumagana ng kidney, they're normal. Okay. Ano po yung maipapayo nyo sa ating mga manonood at mga kababayan na may CKD ngayon? Okay, yung mga pasyente natin, una muna sa mga normal na pasyente, yung mga wala pang sakit. Una, dapat nating iwasan yung mga risk factors ng chronic kidney diseases. Katulad ng nephrotoxic agents, iwasan yung pag-inom ng mga gamot at mga herbal na hindi aprobado at mga nakapag-cause ng kidney damage. Pangalawa, kapag kayo po ay mayroong risk factors or predisposing factors katulad ng diabetes
or kaya hypertension, dapat po tayong magpa-check up agad para makontrol ito. Sapagkat kapag hindi na-control yung ating hypertension at diabetes, ito ay magkukos ng chronic kidney disease. At sa mga pasyenteng mayroong chronic kidney disease, iwasan natin yung mga factors na pwedeng mag-cause ng lalong paglala ng sakit po na chronic kidney disease. So dapat makontrol yung number 1 yung inyong blood pressure kung kayo po ay hypertensive, dapat po makontrol yung blood sugar kapag kayo po ay diabetic po. At kailangan nyo pong magpasuri lagi, magpakonsulta lagi sa specialista sa kidney or kay nephrologist para ma-trace natin, para makita natin yung creatinine ng patient, para makita natin kung yung function ng kanyang kidney ay lalong pumapangit. Okay. Para naman, Dok, sa mga nais magpatingin sa inyo, saan ka po ba nila maaaring asahan at puntahan? Yung mga gusto magpa-check up sa hospital sa amin, ako po ay nagjo-duty sa Tanchuling General Hospital. Bukas po ang aming outpatient department mula Monday hanggang Friday, 8 a.m. Hanggang 5 p.m. Meron kayong mga espesyalista during weekdays. At kapag weekends naman, meron naman kami mga resident doctors available from 8 a.m. to 5 p.m. for outpatient department, at ang aming emergency department naman ay bukas 24/7. Okay, ayan mga kaalaga, maaari kayong magpunta sa Tanchuling General Hospital upang magpatingin sa kanilang mga ekspertong doktor anuman ang inyong nararamdaman. At naka-flash din ngayon sa inyong mga screen ang mga numerong maaari ninyong tawagan upang magpapagpaabot ng katanungan at medical concerns sa ating partner hospital na Tanchuling General Hospital. Kasama rin na naka-flash ang kanilang email, website at Facebook page para makakuha kayo ng iba pang impormasyon patungkol sa mga serbisyong kanilang ibinibigay. And yes, Doc, maraming salamat po sa pagpapaunlak muli sa amin ngayong hapon. Maraming salamat ulit sa iyo, Rizal, at sa ating alagang Ako Bicol. Hopefully, we'll see you next week ulit. At magkita-kita ulit muli tayo sa Miyerkules. Ako po si Rizal Lozada, nagpapaalala, iba ang alagang Ako Bicol.